naghihintay para sa unboxing ng PC build for year 2020 for video editing at rendering. So tara na, samahan niyo ako para mabuksan na natin to at makita na natin yung PC build na to. So ito na nga, fresh from the box, yung PC build for year 2020. Ito yung all parts and assembling nitong PC build na to. Pinagawa namin sa JDM Techno Computer Center sa Gilmore. Shoutout nga pala kay Sir Jemar and si Sir Justin. Silang dalawa yung nag-asikaso sa akin nung pumunta kami doon. Okay, so since matagal yung naging actual PC build na nangyari dun sa JDM Tech Computer Center, i-timelapse ko na lang yung entire PC build na ginawa or yung assembling ng PC ni Sir Justin ng JDM. Thank you, Sir Justin. Yes, Thank you, Sir Justin. Thank you po. Thank you, Sir Jemar. Thank you. So guys, this is the moment we've been waiting for. Ang pag-open ng PC build for year 2020. Handa na ba kayo? Kasi ako handang-handa na. Excited na.
specifically dun sa Filmora, sobrang bilis na niya. Kasi dati, dun sa old PC build ko, pag open mo pa lang ng Filmora, 3 minutes to 4 minutes yung nakukonsume para lang mag-open, para lang yung parang startup niya, yung pagka-click mo, para lang mag-load siya. 3 to 4 minutes, mga ganun katagal. Pero ito, seconds lang siya mga 30 seconds and then naglo-load na siya. Or baka nga less than 30 seconds pa. And then ganun din for other apps like yung Microsoft, yan, yung Word. Pag kinlik mo yan, ito na siya, blank document. Start na. Mabilis siya, sobrang bilis niya. Unlike yung dating PC build ko, pag kunyari gagamit ako ng Microsoft, another 50 seconds to 1 minute para lang mag-open yung new document or blank document. So, thankful ako na nag-upgrade kami, nag-decide kami na mag-build ng sarili naming PC kasi nare-rate namin yung benefits Sobrang bilis talaga. So, that's it for today. Please, subscribe and like this video if nag-enjoy kayo. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga vlogs na i-upload ko. Thank you!